mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret File. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagpakasal ako sa lalaking gustong maging ama ng anak ko. Pero hi DJ Rocky. Isa ako sa libo-libong taga-subaybay ng programa mo. Hanga ako sa galing mo sa pagbabasa ng mga liham ng letter senders mo. Matagal ko na rin gustong sumulat sa'yo. Gusto ko rin sana kasing ipaabot ang sulat na to doon sa taong naging dahilan kung ba't naging isang ina ako nang wala sa oras. Hindi ko naman pinagsisisihan na nagkaroon ako ng anak sa kanya, lalo na't mabait ang anak ko. Itago mo ako sa pangalang Maymay. Mula sa probinsya ng Bohol. Isang proud na Bisaya. At ito, ang aking secret file. Noong taong 1999, nagtatrabaho ako sa isang kumpanya sa Mactan, Cebu. Naalala ko ang isang petsa noong taon na yun. April 26. Isa sa mga katrabaho ko ang nang-imbita sa kanila nung araw na iyon. Dahil fiesta sa barangay nila. At the same time binyag din ang anak niya. 5 kaming magkaka-workmate na naging ninang ng anak niya. After office hours, nagtungo kaming magkakatrabaho sa bahay ng office mate namin. Habang nag-aabang kami ng jeep papunta sa lugar ng pupuntahan namin, may nangalabit bigla sa akin. Boyfriend pala yun ng kaibigan ko. Nakapatid ng asawa ng pinsan ko. Itago natin siya sa pangalang Lester. Nagkakumustahan kami. Dahil naging magkaibigan din kami ni Lester. Gawa ng ako ang tumatayong tulay sa kanila ng girlfriend niya. Noong high school pa kasi ako, nag-working student ako doon sa pinsan ko. Tagabantay ako ng anak niya tuwing araw, tapos nag-aaral naman ako sa gabi. Pagalis ko, yung kapatid naman ng asawa ng pinsan ko ang nagbabantay ng anak niya. Nasa iisang bahay lang kami noon. Kaya ako, yung napagtatanungan niya kasi gusto nga niyang manligaw doon sa kaibigan ko. Yung rumerelyebo sa akin paggabi sa pagbabantay. Fast forward, ngayong lang uli kami nagkita ni Lester. Napasarap lang ang kwentuhan. To the point na sumama na rin siya na mamyesta sa bahay ng workmate ko na nag-imbita sa amin. Pagkatapos naming mamyesta, sabay na rin kaming umuwi. Parehas pala ng jeep ang sinakyan namin. At kami na lang 2 ang natira sa dulo kasi nagbabaan na lahat ng pasahero. Malayo pa raw ang bababaan ni Lester. Noong ako na ang bumaba, sinabayan na rin niya akong bumaba. Sabi ko, "Teka, Lester, di ba malayo pa bahay niyo?" Sagot niya,
Oo, pero okay lang. Samahan muna kita. Hatid kita sa inyo para naman alam ko kung saan ka nakatira. Sumagot naman ako ng, bakit gusto mong malaman kung saan ako nakatira? Sagot niya, gusto lang daw niya. Kaya sabi ko, sige, sumama naman siya sa akin. Sa boarding house na tinitirhan ko, doon ko lang siya pinaupo sa may parang visitors area namin. Then nag-usap lang kami ni Lester. Habang nagkakakwentuhan kami, niyaya niya akong sumama sa kanya papuntang Mandawi. May mga palaro daw doon kasi malapit na rin ang fiesta doon. Pumayag ako agad. Paglabas namin, pumara si Lester ng taxi. Sabi ko, bakit tayo magta-taxi? May jeep pa naman sa mga oras na to. Sabi niya, para daw hindi na kami maglakad ng papunta sa sasakayan ng jeep. Kaya ayun, nag-okay ako. At habang tumatakbo ang taxi, sabi ko, bakit dito dumadaan ang taxi? Hindi naman to papunta ng Mandawi ah. Ngumiti lang si Lester, DJ Rocky. Kinutuban na ako na may mali. Hanggang sa nakarating kami sa isang motel. Sabi ko agad sa kanya, bakit dito mo ako dinala? Hindi na ako nakareact pa, bigla niya akong hinila papasok ng motel. At bilang babae, mahina ang puwersa ko. Hindi ako nakapalag ng malakas. Nagtalo pa nga kami ni Lester sa loob eh. Sabi niya, tumahimik ka na lang, tayong dalawa lang naman ang nandito eh. Gusto kong lumabas noon, DJ Rocky, pero hindi ako makalabas. Kasi hinarangan niya yung pinto. Wala na rin ako nagawa. Kaya ano man ang plano ni Lester sa akin ng gabing yun, nangyari yun. Nagtagumpay siya sa plano niya. May 8, 1999. Binalikan niya ako sa boarding house ko. Nagsorry siya sa akin. Sabi niya, okay na ba tayo? Hingi sana ako ng favor sa'yo. Ituloy na talaga natin yung pagpunta sa Mandawi kasi marami talagang palaro doon. Tsaka, puntahan na rin natin doon yung girlfriend ko para magkita-kita na rin tayong tatlo. Oo, DJ Rocky. Mukha akong tanga na napapayag. Hindi ko inakala na doon pa rin niya ako dadalhin sa motel na pinagdalhan niya sa akin noong April 26. Nadala na naman ako. Doon na lumabas ang pagiging marupok ko. Fast forward. Na-delay ang buwan ng dalaw ko. Kinabahan ako. Bumili ako ng test pack. Pumasok sa banyo. At habang hinihintay ko ang resulta, nararamdaman kong nanginginig ang katawan ko sa nerbiyos. Lalo na noong lumabas ang positive sign doon sa test pack. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nanginginig ang buong katawan ko. Sabi ko, Diyos ko, totoo ba to? Dali-dali kong nilagay sa tissue at binalot sa plastic yung test pack result. Tinago ko yun. Noon hindi pa uso ang social media kaya ang ginawa ko, hinanap ko sa Yellow Pages na directory yung telephone number ng kumpanya ni Lester. Nung mahanap ko yun, nakausap ko siya, sabi ko, pwede ba tayong magkita uli? May sasabihin lang sana ako. Pero sabi niya, busy siya, may overtime pa. Tapos sabi ko, Lester, kahit isang beses lang, may importante lang talaga akong sasabihin. At dahil wala na siyang time sa tawag, gumawa ako ng liham. Inilagay ko yung test pack doon sa loob ng liham at hinatid ko sa pinagtatrabahuhan niya. Nakisuyo ako sa guardhouse doon na ibigay kay Lester yung sulat ko. Ibinilin ko rin doon yung telephone number ng boarding house ko para matawagan niya ako. Kaso, umabot ng ilang buwan, wala pa rin siyang paramdam. Kaya pakiramdam ko, hopeless ako. Hindi ko na yata pwedeng asahan na paninindigan ako ni Lester. Fast forward, isang araw nagyaya yung isa kong workmate na magpunta raw kami sa boarding house niya. May ipakikilala raw siya sa akin na kaibigan niya. Single. Sabi ko, hindi na, double na ako. Nagtawanan sila, DJ Rocky. Sagot ng workmate ko, okay lang daw yun.
wala pa namang sinumpaan. Sabi ko, wala na nga, iniwan na, sinumpaan pa kaya. Nagpumilit talagang ipapakilala nila sa akin yung lalaki. Kaya inantay ako nung lalaki na lumabas pa uwi. Tsaka siya sumama sa akin. Gusto raw niya akong ligawan. Itago natin siya sa pangalang Cholo. Sabi ko kay Cholo, hindi niya pa ako kilala, tas ang sagot niya sa akin, bahala na raw basta liligawan niya ako. Pero sabi ko, double na nga ako ngayon. Then sabi niya, anong ibig sabihin mo na double ka na ngayon? DJ Rocky, sinabi ko yung totoo. Sabi ko sa kanya, gusto mo talagang malaman? Buntis ako. Iniwan ako nung ama ng ipinagbubuntis ko. Sumagot yung guy na, ganun ba? E di ako na lang tatayong ama niyan. Sabi ko, loko-loko ka? Hindi nga sumipot sa akin yung ama, ikaw na agad. Ano ka, sineswerte? DJ Rocky, kinabukasan, binalikan ako ni Cholo. Sabi niya, uuwi raw kami sa amin at mamamanhikan siya. Napaisip ako bigla, sabi ko sa isip ko, ano to? Ano to, blessing in disguise? Nag-isip-isip muna ako, sabi ko kay Cholo, uy, nagbibiro ka ba? Tas sabi ni Cholo, hindi. Naisip ko palalo na isa sa mga polisiya ng kumpanya namin ay sinisisante yung babaeng nabubuntis na wala namang kinikilalang ama yung batang dinadala. Kaya naitanong ko sa sarili ko, paano ba yan? I-go ko na ba to? Mukhang seryoso naman si Cholo sa akin eh. Tatanggapin ko dapat ba tong iniaalok sa akin ni Cholo? O hindi? DJ Rocky, ang nangyari? Umuwi kami sa probinsya ko. Sinamaan niya ako. Wala siyang pasok sa trabaho niya. Wala rin akong pasok nung araw na yun. Pagdating namin sa probinsya ko, nagpaalam siya sa mga magulang ko na pakakasalan daw niya ako. At sa lalong madaling panahon, naikasal kami sa West, doon sa lugar nila sa bandang timog ng Cebu. Noong maipanganak ko na ang anak ko, akala ko tuloy-tuloy ang magandang samahan namin ni Cholo. Pero bigla siyang nagbago. Lalo na noong bumalik ako sa trabaho. Nagseselos na siya nang wala sa oras. Baka raw kasi balikan ko yung ama ng anak ko. Palagi kasi akong late nakakauwi. Gawa nang nag-overtime ako sa trabaho. Sabi ko kay Cholo, baliw ka ba? Hindi nga nagpapakita sa akin yung hinayupak na yun. Paano ako makikipagbalikan doon? At saka asawa na kita, hoy, asawa na kita. Hindi na ako papatol doon. Pero sa kalaunan, DJ Rocky, hindi ko na rin natiis ang pag-uugali ni Cholo. Lalo na't nananakit na siya. Kaya isang desisyon agad ang naisip ko. Sabi ko, maghiwalay na tayo. Total, wala tayong peace of mind sa isa't isa. E di ihinto na natin to. Para tapos na. Wala ka ng problema sa akin. Wala na rin akong problema sa'yo. Sagot niya sa akin. O ngayon naligtas ka na, makikipaghiwalay ka na sa akin? Sige. Maghiwalay na tayo. Pero akin yung bata. Apelyido ko ang daladala niyan. Sinagot ko si Cholo, oo nga. Apelyido mo nga ang dala ng anak ko. Pero kung ganito rin lang naman ang ipararanas mo sa amin, ganito kagulo na buhay, salamat na lang ha, Cholo. Salamat na lang sa pagliligtas mo sa akin noon. Kaso hindi na kita matiis. Kaya maghiwalay na lang tayo. Pero akin ang anak ko, hindi sa'yo. Hindi yan sa'yo, akin yan. Hindi na nakaimik si Cholo. Biglang nagbago ang behavior niya at tila kumalma. Hindi na niya ako uli inaway, kaya naisip ko, okay na siguro siya. Pagtitiisan ko na lang muna si Cholo kasi mukha namang nagbago na. Then one day galing ako noon sa trabaho. Last working day noon sa amin, December 22, 2001. Umuwi akong may dalang giveaways galing sa kumpanya namin. Pagdating ko sa boarding house na tinitirhan namin, lahat ng gamit ko nakabalot na ng mga plastic.
Pagbungad ko doon sa may pinto, sabi niya sa akin, "Ready na yung mga gamit mo. Pwede ka nang lumayas. Ngayon din mismo." DJ Rocky, nagulat ako sa sinabi niya. Kako, gabing-gabi? Tinanong ko, "At saan naman ako tutuloy? Ha, Aber?" Sagot niya, "Bahala ka sa buhay mo. Problema mo yan kung saan ka tutuloy. Wala akong pakialam." Sabi pa niya sa akin, wag ko lang daw gagalawin yung bata doon sa probinsya at magkakamatayan kami. Sabi ko talaga, magkakamatayan talaga kami. Basta't kukunin ko ang anak ko. Inihatid pa niya ako sa baba ng boarding house. Pinaiwan niya yung mga daladala kong giveaways nung gabing yun. Pati yung mga alahas ko, nasa kanya, hindi niya ibinigay sa akin. Walang iya talaga ang hayop, DJ Rocky, napakawalang iya. Ang naidala ko lang noon, alam mo ko ano? Mga damit ko lang. Para akong taong kalye potek na yan. Daladala ko yung mga gamit ko, nakasilid lang sa supot ng plastic. Tapos inihatid niya pa ako sa taxi, ha? Pinasakay niya ako ng taxi. Pagsakay ko sa taxi, hindi ko na napigilan ang emosyon ko. Tumulo na ang mga luha ko at napahugulgol na lang ako. Sa isip ko lang, potak-teng etong cholo na to, mas masahol ka pa kay Lester, hayop ka. Naiyak na lang ako sa sobrang pagkadismay ako sa sitwasyon ko, DJ Rocky. Iniyak ko na lang lahat, lalo na't natatakot akong hindi ko na uli makikita ang anak ko. Dahil gusto niyang ilaban ang karapatan niya, kesyo apelyido naman daw niya yung dala ng bata. Ako yung nanay ng bata. Ako ang mas may karapatan sa bata. Dugo at laman ko yun. Sarili kong dugo at laman. Apelyido lang ang ambag niya. Hayop. Nahimasmasan na lang ako noong tinanong ako ng taxi driver kung saan ako pupunta. Sabi ko, "Sir, may matutuluyan ba kaya ako kahit isang gabi lang?" Dinala ako ng driver sa isang malapit na lodging house. Parang motel ang itsura. Doon muna ako nagpalipas ng gabi. Pero hindi ako makatulog habang andun ako. Ang dami kong iniisip. Kinabukasan naganap ako agad ng mas matinong matutuluyan. Nakahanap ako ng nagpapa-bed space at doon pansamantalang tumira. Pagkatapos ng isang linggo, pinuntahan ko ang anak ko sa probinsya ni Cholo, kung saan mama niya mismo ang nag-aalaga doon sa bata. Pero hindi ko naidala yung anak ko kasi pinagbawalan daw siya ni Cholo na wag ibibigay sa akin yung bata. Ang sunod kong ginawa, humingi ako ng payo sa DSWD kung ano ang magandang gawin para makuha ko ang bata. Sabi ng DSWD, kapag ayaw daw nilang ibigay ang bata, magdala raw ako ng pulis. Binalikan ko yung anak ko at nagpasama ako sa nakatatanda kong kapatid. Yun, ibinigay na nila sa akin ang anak ko. Nung nalaman ni Cholo na kinuha ko ang bata, tinawagan niya ako sa opisina ng kumpanya. Sabi niya ang kapal daw ng mukha ko. Sinagot ko siya, "Aba, salamat sa pagliligtas mo sa pagka-single mom ko ha, pero sorry pinalayas mo rin kasi ako. Alam naman magtiyaga pa ako sa iyo sa pagtatrato mo sa akin ng ganito. Ikaw na rin ang may ayaw sa atin, di ba? Hindi mo na uli makukuha sa akin ang anak ko, kahit apelyido mo pa ang daladala niya. Ngayon, nasa akin ang anak ko, kaya magkanya-kanya na tayo, Cholo." Pagkatapos ng isang buwan, nagpirmahan kami sa abogado na hindi na namin pakikialaman ang isa't isa. At kung ano man ang ari-arian namin, wala ring pakialamanan. Ganon din ang nangyari sa buhay ko. Nagpapasalamat na rin ako kay Lord na hindi niya ako pinabayaan. Minsan, oo, nagsisisi pa rin ako na nagpakasal ako sa isang taong hindi naman pala magtatagal sa buhay ko. At na-realize ko rin na hindi nga talaga namin mahal ang isa't isa. Nag-resign ako sa trabaho ko dahil may nag-aantay namang oportunidad noon sa Japan. Doon ako nagtrabaho ng 3 taon bilang isang plastic molder. At ngayon, nandito naman ako sa Hong Kong na mamasukan bilang isang domestic helper. Hindi naman kalakihan ang sahod ko kumpara nung nasa Japan ako. Pero para sa akin, okay na yun.
Natutustusan ko naman ang mga pangangailangan ng anak ko at ng mga magulang ko. Sa kabila ng lahat ng nangyari, tuloy pa rin ang buhay. Everything happens for a reason, ika nga. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. Salamat din sa lahat ng bumubuo ng programa mo. Na kahit ang haba-haba ng kwento ko, nai-ere mo pa rin. More power sa programa mo. And God bless. Muli, ako si Maymay. At ito, ang aking Secret Farm.